Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. For today's video po, magluto Welcome back to Mommy's Cuisine. For today's video po, nagluto po tayo ng pork halang-halang po. Di ba may chicken feet halang-halang po? Ngayon, trinay po natin yung pork halang-halang. Good luck po sa atin yung sa spicy po. Yung drinks po natin, Sprite. May rice po tayo sa likod. Or before tayo kakain, bless mo natin yung pagkain. Bless us, our Lord. Sa mahilig po sa manghang, sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers po, kain po tayo. Baba ko muna ito yung Sprite. Ayan. Kain po. Ah. Grabe, ang sarap. Try nyo po din po magluto ng ganito. Ang hang naman. Ang hang na po niya, pero sobrang sarap.
Tanggalin ko lang to. Hindi ko na makakain yung mga sili po. Pasensya na po. Pero sobrang anghang na din po niya kahit hindi ko to kinakain. Kasi kasali to siya sa luto. Yan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa laging nagsishare po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Rochella Kawad po. Sa Sulid Kao po, Foodies Life TV, Ikin Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, at saka I Eat Vlog. Sa Super Kao po, Eds Mukbang, Round 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana, at saka Dan Cano Vlog. Sa Hibigating Team po, si Koy Miss TV Watkins po. Silang lahat po ay may YouTube channel po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTubers, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Tricia Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo pag may bago kami videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day.
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.